Okay, so yan, naka-live na tayo sa YouTube. So, meeting is on. Okay? So, share screen na po ulit ako. Pasensya na po sa ilang interruptions. Okay, so let's start. Okay, so once again, good morning to each and everyone. Welcome to Jdvp TBL 2021-2022 Cookery NC2 training. Home Economics Section C and D with yours truly and Ma'am Desiree Labundino, no? So yan, let's start na the discussion regarding with our new topic. So our new topic would be understanding or knowing the poultry and game birds, no? So hindi lang just with the concerning with the poultry products that we have or the poultry item, but also with the game, no? So we need to understand what are those. Kasi ang most probably kasi 'di ba or the most common thing na pumapasok sa isip lang natin when it comes to the poultry item is chicken, 'di ba? But we have lots of resources or animals that we could use under with the poultry and game animals, no, or birds. So before that, I have jumbled words game here na kung saan naka-jumbled words po ang mga item tapos you need to rearrange the letters for you to guess the correct word, no? Or makita nyo yung tamang word. Ha? Okay, ready na po ba kayo? Just raise a hand if gusto nyo pong answeran, no, yung jumbled words na i-reveal ko or ipapalabas ko sa screen, okay? So, I have a timer here for 5 minutes for you to answer what is the jumbled words is, okay? Wait lang. Ayaw no. Na tayo makisa. Wait lang na. Ayaw makisama nung aking timer. Wait lang ha. Ang sir, ang dami mo namang ano. Wait. Ayaw mag-run ng timer eh. Yan, narisan lang yung gustong sumagot ha. Ayaw ng timer ko. Anyone? Ano, andyan pa ba kayo? JR, unmute ka na. Goose, sir. Okay, that's correct. That's goose.
Next slide. Pa-lower hand na JR. Next slide. Next item. Julian. 30 po, sir. Okay, that's correct. 30. Next. Nag-reveal. Quail. Mali ako ng pindon. Okay, next slide. Julian, pa-lower hand ka muna. Sino gusto mag-attempt sagutan to? Pang-apat na ata to. Anyone? So this, all of the item or all of the birds that I'm using here or presenting here are a part of poultry and game birds. Okay? Hindi nyo po alam tong pang-lima ata to, pang-lima na ata. Just a guess. Walang may alam? Reveal ko na ba yung answer? Hello? May gusto bang mag-guess nung sagot? So this is part of, or this is a bird also, no? Bird din siya that we could use for a poultry and game item, no? So this type of bird are not typically sees here in our country sa Pilipinas. Hindi siya nakikita dito sa Philippines. But most probably this type of bird are usually nakikita sa Africa. Walang may alam? Wala po. Reveal ko na yung sagot ha. The answer is guinea fowl. Alam niyo to, alam ko before, nakakita na ako dito sa amin, meron yung pinsan namin na alagang ganito. Tawag sa province namin nito is Bingala. Sa Quezon Province, Bingala. Ewan ko sa, kung nakakita na kayo ng gantong, matapang tong chicken na to, nangahabol to. Para siyang itsurang nung pabo, itsurang pabo siya, pero mas maliit siya sa pabo. Tapos ang tapang-tapang nito nang nanghabol. Have you seen this kind of foal? Foal, even the foal. Kasi yung guinea, from the word guinea kasi, yung guinea foal is most probably nakikita to sa yun nga sabi ko sa Africa. And then may mga foal naman na nakikita ako before, yun nga yung alaga nung namin, foal palang tawag doon, pero ang tawag namin is, sa Tagalog is Bingala. Matapang tong chicken na to, no? Alam mo laging galit. Yan. So, this is this is a part of a poultry and naging birds, no? Pwede din natin siyang gamitin na sangkap or ingredients, no? When it comes to the poultry and game product. Okay? So, next, ano po tayo? Jumbled word. Lucas. Duck po, sir. Okay, duck. Next. Abigail. Chicken. Chicken. Next. May gusto ba mag-attempt na mag-guess? What
item is this, or what type of bird is this for our poultry and game birds? Kulang ba ang 5 seconds for you to think what does the answer is, or what is the answer is? Walang makaka-guess. Okay, the answer is plover. May mga nagchat-chat din pala. Si Carl, sagot pala plover. Okay, nagchat pala si Carl. Okay, plover. Next. Wala pa din? I think this is the last jumbled words that I'm going to ask you to guess. Wala. Sabihin naman nila, si Sir aga-aga pinagagana agad yung utak. Pampagising, syempre, no? Wala. May nag-chat ulit na iya siguro sumagot. Yes, tama si Shayna. That is poultry. Okay, so thank you very much sa lahat ng ano. So, now let's start the proper discussion regarding with the topic of poultry and game birds, no? Or product. So, the composition and structure when it comes to our birds, no? So, poultry is the generic term for domesticated birds, okay? So, the poultry is the generic term for domesticated birds. And poultry is generally the least expensive, no? Sa lahat ng meat item or other item that we could use in terms of cooking, no? Poultry is one of the least expensive and most versatile of all main dish foods, no? Kasi ganun din naman, no, when it comes to the other kinds of meat or item, no? Kasi chicken din naman is wala masyadong tapon sa kanya, di ba? Or wala halos tinatapon sa kanya, di ba? Lahat naman ng parte or parts of the meat of the chicken or a poultry or a game item, di ba, is lahat na consume. Even dito sa ating bansa, di ba, we have the chicken feet, di ba? Even the feet of the chicken, we used to eat that, di ba? We used to consume that, di ba? So, it can be cooked by almost any cooking method. Lahat ng cooking method that we could use, pwede po ang ating poultry, and its mild flavor goes well with a variety of sauces and accompaniments, diba? When it comes to the preparation, no? Lahat ng preparation that you could use regarding with the poultry or game item, no, pwede. So, another composition and structure when it comes to our game and poultry, the flesh of poultry and game birds is muscle tissues, di ba? This is one of the recommended natin, di ba, when it comes sa mga people na gusto mag-dietary, sa mga nag-gym, kasi the muscle tissues of our poultry or game birds composed of about 75% of water, you know,
Kung ang human body has 70% of water, the poultry and game birds or item has the 75% of water. While they have also 20% of protein, no? Which is also good to the human body, no? Yung pangangailangan ng katawan natin. That's why it's very recommended na chicken, if you wanted to get a protein or a good source of protein, ang isa din sa nire-recommend is the chicken or the poultry products, di ba? And 5% is fat, doon mababa. That's why this is very recommended sa mga nagda-dietary or nag-gym, di ba? Kasi mababa yung fat content niya. And other elements including carbs, no? Yan. Yan nga, sa mga nag-gym, di ba? Yan din kailangan nila for strengthen their body, no? And their muscles, di ba? Yung carbs and small quantities, no? Muscles consist of muscle fiber held together in bundles by connective tissues. So, as I previously discussed regarding with the fish and shellfish, when you are going to compare the connective tissues of fish, the meat products natin like yung mga meat products, yung mga pork, beef, chicken, the connective tissues of those are very different from our fish, no? Kasi that's why, di pa pag mapapansin natin when we are going to cook a fish, madali talaga siyang maluto. Unlike to the meat products and to the poultry or game natin is we need time, no? Talaga for us to cook those items. Diba? Because of their tissues na din or kasi impact yung tissues that they have, no? So, when it comes to the maturity and tenderness, ganun din. Sa pagpili ng ating item, especially or pertaining to a poultry or game birds, no? Kailangan maging mapanuri din tayo. Kasi, baka mamaya, di ba, kahit naman sa meat, when it comes to the meat, di ba, kapag masyadong matanda na yung animal, di ba, or yung meat, di ba, masyado na siyang tough, though yung tenderness niya is affected din, di ba? Pag masyado namang matanda, no, or, tough na yung tenderness niya, makunat, tapos minsan may anggo na or may amoy, di ba? It depends on the maturity, no? The maturity and to the tenderness of the meat or yung flesh nung item na gagamitin natin. So, the tenderness of a piece of poultry is related to connective tissues. Okay? So, dun po nakabase na yung tenderness ng ating poultry and game bird. When it comes to poultry and game birds, no? Sa connective tissues pa din niya. So, the connective tissues increase with the use or exercise of the muscles and also the maturity or age of the animal of the birds. Diba? Yun yung sinasabi ko sa inyo. Yan, if ever, yun, diba, may mga birds tayo or poultry item tayo na tinatawag natin 45 days. Diba? Sila yung mga chicken na mga hog growers tuloy sa pork may mga poultry growers tayo na di ba ng 45 days chicken. So dapat 45 days after that ready na sila for slaughter or ready to market na sila. Kasi kapag pinatanda mo pa sila doon beyond for the 45 days that sa kanila is they could affect the tenderness of their meat, di ba? And also sa pagpili ng chicken natin dapat it should be mapanuri tayo that dapat is chine-check din natin
Though nakakabili tayo from the market is na siya, no, slaughtered na hindi natin malalaman. So we could naman yan, check the appearance and the complexion of the chicken. Dun din natin malalaman yon. So use or exercise is of less concern in poultry. And the maturity is a major consideration when selecting poultry, meaning as bird gets older, birds get tougher. Yun nga. Habang sa patanda, yung bird item natin or yung mga poultry item natin is nagiging tougher or tough yung kanyang meat. Okay? So, kahit ganun din naman when it comes to other meat products like pork, di ba? Beef, yan, kapag masyado na silang matanda, yan, hindi na maganda yung kanilang tenderness, and also yung iba nagkakaroon na ng yung anggo na amoy, di ba? Yung kung sa Tagalog, nagkakaroon na siya ng amoy. So, that is the composition and structure when it comes to the maturity and the tenderness when we are going to choose or to buy a poultry or game dish item, no? So, young tender birds are cooked by dry heat method. So, yon yung pag bata pa yung ating item, we could use the dry heat methods kasi sila yung maganda talagang lutuin when it comes to dry heat methods kasi napapalabas talaga natin yung mga natural oil niya, tapos yung tenderness niya talaga is hindi pa ganun ka-tough tulad ng mga matatanda na, no? So, dry heat, kung gusto niyo mag-broil, no? Or sa oven lang, pwedeng-pwede. Hindi kayo magkakaroon ng alinlangan na, ay, baka mamaya yung meat is tough na, no? Talagang sure kayo, especially if that is a young bird. So, such as broiling, frying, and roasting, as well as by moist heat. Yan. Even the moist heat we could use, no? Kasi as I mentioned naman before that all of the cooking method that we could use to the birds or the poultry item, pwede natin gamitin. So, pag sa older naman, sa mga matatanda, tougher birds need slow. Kailangan talaga natin, in its time talaga, or slow cooking method yung gagamitin natin. Especially, ang natin dyan is moist heat. Hindi na siya pwede or hindi na siya advisable for dry heat. Hindi na siya advisable for dry heat. Especially kung gusto mo siya ng fry, tapos old na yung bird or yung poultry product na gagamitin mo. Kasi, tougher na yung niya na, or tough na yung kanyang meat. Unlike to the younger one, no? So, the better cooking method that you could use is the moist heat method. No, yung kailangan mo na ng fluid or moist or water para lutuin. Maturity is the major factor in categorizing each kind of poultry, okay? The maturity of our poultry item, no, or product. So, skin color is determined by diet. Yan. Doon natin siya malalaman, no, depende doon sa mga nagpapalaki or nag-aalaga ng poultry item, no, malalaman natin, no. Kasi yung mga 45 days talaga, palakihin talaga siya. That's why napakalalaki nila, diba? So, if some other kinds of birds or poultry item naman, malalaman natin is skin color. Kung paano yung dietary ginagawa sa kanila. Kasi hindi naman pwede dyan basta pakain lang ng pakain. So, and it's not related to the flavor. So, hindi po yun nakaka-apekto sa flavor or even to the tenderness of our poultry. Okay? Yung diet na ginagawa sa mga poultry product natin, It could not affect the flavor of the meat and the tenderness of the meat of the birds or poultry products. Okay? So, birds that fly have only dark meat. Yung mga lumilipad. No? Pag sinabi natin lumilipad, they can usually fly. No?
Unlike to the chicken na they could fly pero minimal lang or may ah, mga minuto lang, no? They not usually fly like other birds. No, because kasi hindi nila kaya talaga kasi because of their body, because of their weight. Yan. Kapag yung mga gagamitin natin, especially yung mga clover, diba? Yan. Dark meat talaga sila. Dark yung meat nila pag naluto. So, free-range chicken. So, most chickens on the market are produced by large operation. Ano nga tawag dito? Sa poultry, di ba? Lahat sila is in large operation. Kasi in their production talaga sila. Sa production talaga sila, di ba? Housed indoors in carefully controlled environments, fed scientifically monitored diets, no? Hindi, so, sabi ko nga earlier na hindi sila basta-basta pwede lang din pakainin, no? They undergo in dietary kasi once we overfeed the poultry products, di ba? Masama din sa kanila yon. So, free-range chickens are allowed to move around freely and eat outdoors in more natural environment. Ito yung, pag sinabi natin free-range, ito yung wala sila sa kulungan, yung nakakalaya silang maghanap ng kanilang pagkain, yung mga pakawala ng manok, ganon, no? Hindi sila tulad ng mga nasa poultry na nakakulong. Unlike from them, no? Na nakakulong lang talaga sila. Yung mga free-range chickens natin, they are freely go outside and look their foods, no? Though pinapakain din naman sila, pero most of the time, nasa ano sila, nasa parang, no? Or nasa labas, nasa labas. Or naghahanap sila ng kanilang makakain. So, no legal definition of free range. Free range chickens are considerably more expensive than ordinary chicken. And many people feel free range chickens are more flavorful and worth extra cost, no? Yung mga free range natin, kasi iba pa rin kasi yung alaga from the poultry, no? Iba kasi yung more na pinapakain ng mga feeds. Unlike dun sa mga natural na kinakain. Kasi sila yung more on, kumbaga, mas mga sila, no? Yung kinakain nila kasi, kung ano yung kinakain nila, mas nutritious, no? Kasi yung feeds kasi, it's on the production, no? Or na siya, tawag dito, is process yung kinakain ng mga nakakulong, di ba? Mga feeds. Unlike kasi dun sa mga free range, talagang sila yung they could find or look their foods, no? And nakakapaghanap-hanap sila sa parang at least. And some of them talaga, ang pinapakain talaga is hindi feeds. Mostly ay yung mga palay, di ba? Natural, all naturals. So, free-range chickens, when it comes to organic, defined by the National Standard of Canada. So, nakuha ko kasi dito, is based from the US, no? So, yung organic natin, yung mga free-range chickens natin na organic is defined by the National Standards of Canada for Organic Agricultural as food produced without using most conventional pesticides. Yan, yung mga natin, free-range. Wala silang talaga, they don't use pesticides, no? Fertilizers made with synthetic ingredients or sewage sludge, and bioengineering and ionizing radiation. So, talaga sila, more on the natural talaga environment sila, no? Or organic talaga. Pag sinabi kasi natin organic, kung i-compare nyo sila sa mga pananim nating halaman, hindi sila ginagamitan ng mga pesticides, all natural, hindi ginamitan ng mga fertilizers, no, na kung ano-anong chemical.
Okay? So light meat and dark meat. So let's compare the composition and the structure of the light meat and the dark meat when it comes to our uh, poultry and game product item. No? So when it comes to the chicken and turkey, so light meat. So pagdating sa breast and wings, no? So pagdating sa light meat, they are less in fat, less connective tissues, and cooks faster. Of course, pag mas less ang connective tissues ng isang meat, yan, asahan nyo na po, mas madali itong maluluto. Kasi unlike the impact or the compact of the meat na siksik sila sa connective tissue or sa laman, mas mahirap silang i-tenderize. Unlike doon sa may mga less connective tissue na parang naghihiwala-hiwala yung meat or yung flesh, yung laman ng flesh. So, mas madali silang lutuin yung mga light meat. Comparing to the dark meat, so legs, especially yung legs, kasi siksik yan, especially yung mga drumstick and thighs natin, they are more on fat, more connective tissues, and takes longer to cook. So, yun lang pinagkaiba nun. Mas malalaman natin siya pag light yung meat niya, less yung connective tissues na meron siya. Kapag medyo ma-dark na yung meat niya, so, more on the connective tissues meron siya. So, yun yung comparison of our light meat and our dark meat when it comes to the composition and structure of our poultry and game birds. Okay? Especially when it comes to our chicken and turkey. So, the comparison of those two birds are halos parehas lang, no? Pagdating sa light meat and to the dark meat, wala sila masyadong pinagkaiba. Still, ang connective tissues na pag talaga, more on the connective tissues is yung nasa leg part talaga nila. No? Kasi that is one of their supports for them, no? Yung support nila sa katawan nila. Siyempre, that's why nakakatayo sila. Ba? So, light meat and dark meat. So, duck, when it comes to the duck, goose, and squab have all dark meat. Yan po, ha? Lahat sila with dark meat. Duck, goose, and squab. So, the same differences in connective tissue hold true. Okay? Breast, muscles, have more myoglobin, and those are darker. Okay? So, malalaman natin what is the myoglobin is. Okay? So, on the next slide. Okay? So, the breast muscles, no, yung mga muscles nila from the breast are more on the myoglobin. Ano ba yung sinasabi natin myoglobin? So, myoglobin, myoglobin is a protein. Okay, protein po siya that stores oxygen for muscles. Okay? Yun po yung napupunta sa mga muscles ng chicken, especially sa breast part, no? That gives or contribute oxygen to use during periods of great activity. Kung anong ginagawa ng isang typical bird or ng isang typical poultry product, okay, or bird, ba? So dark color of dark meat is due to myoglobin. Ayun po yung nakakapagpa-dark ng color ng birds natin or ng poultry item natin, yung myoglobin, which is a source of protein, okay? Which stores oxygen to their muscles, okay? So, breast muscles of birds are used for lying, okay? Diba, pag naglilimlim, tama yung mga birds, yung mga inahing manok, diba? Kala natin inuupuan, pero they use their, breast muscles, no? Pag naglilimlim sila. Not just only with their, yung babang part nila or yung parang tummy nila, but also their chest part.
Chickens and turkeys rarely, if ever, fly. Therefore, these mussels do not need a great deal of myoglobin, especially yung mga ah, lumilipad na na mga birds. They don't have intended to have the myoglobin when it comes to their mussels, no? Ang most likely talaga yung mga birds na hindi nakakalipad, no? Mga chicken, ano pa, duck, goose. Yung mga nakakalipad talaga, ito yung typical nakalipad talaga, yung mga nakikita natin sa himpapawid. Okay? So, iba pa sila, no? So, cooking whole birds, yan. Pagluluto natin when it comes to the whole birds. Buo. No? Paglulutuin natin siya ng buo. A major problem in roasting poultry is cooking the legs to doneness without overcooking the breast. Ayan. So, ito yung challenge natin when it comes to the pagro-roast natin ng poultry product. Pag magro-roast tayo. Medyo control tayo kasi hindi ganon siya sabay maluluto when it comes to the doneness of the legs and to the breast. No? Magkaiba pa rin. Depende pa rin din yun sa heat na mako-contribute. Kung maganda-ganda rin naman talaga yung room temperature at diba, minsan naman or talaga when it comes to the roasting or even sa pag ino-oven natin ng isang poultry product, diba? We need to check pa rin naman paminsan-minsanan yung natin, yung item natin sa loob, diba? For us to check kung well contributed yung room temperature na naibibigay, no? Doon sa item na niluluto natin. Kasi there are tendencies talaga na may part na madaling maluto, especially if the skin or if the flesh or yung connective tissues that the item has is less, no? Mas madali siyang maluto unlike doon sa part ng, yun nga, yung comparing to the light meat and the dark meat. Light meat is less. Tapos yung dark meat is more. Diba? So, kung lulutuin mo siya ng buo, so most likely yung dark meat natin are in the breast and sa leg, di ba? Sa leg, sa leg, di ba? Sa leg, yung dark meat, di ba? Pwedeng naluluto na or pwedeng luto na yung other part, pero yung part na dark meat natin or yung may part na dark meat natin is hindi pa kasi nga, they are more on the connective tissues. It needs time talaga, unlike to the other part na madaling maluto. So, roast breast side down for a part of cooking time to draw moisture or fat to breast, not away. So, yun yung pwede nyo gawin, no? Pag magro-roast tayo ng breast, side down nyo siya for part of cooking time. And then baste with fat only. It protects from drying out. And especially if dry cooking method yung gagawin natin. Okay? Ibabas nyo siya po ng oil or ng fat yung item na lulutuin ninyo. The liquid will wash away protective fat. Okay? Barding small birds with pork fat. Okay? And separating breast from leg section and roasting from different times. Yun, pwede nyo rin siyang gawin, especially kung gusto nyo talagang lutuin ng isang buo, yung poultry product, gawin nyo na lang is, ihiwalay nyo na yung leg part. Kung gusto nyo talaga ng buo, kailangan mo talaga dyan ng panahon at oras na i-check siya. No? Hindi mo siya basta, sabihin sa oven naman yan, may timer naman yan, okay lang yan. So, hindi yon, no? Kasi nga, we have parts of the poultry or game birds na may light meat tayo. We are considering with the light meat and with the dark meat. Diba? May parteng madaling maluto, may parteng hindi. So, kailangan mo talaga siyang antabayanan or bantayan. Hindi mo siya pwedeng sabing iiwan, may timer naman yung
Pwede na yon, no? So that's why, no, when it comes sa mga fast food, inom lang ako. Sa mga fast food. Kahit sa mga semi-fine dining, di ba? Yung most probably ang ino-offer is chicken. Yung mga Max S, di ba? Max S. Another kinds of restaurant, di ba? They use or they serve whole chicken, di ba? Yon. They need talaga ng proper way of cooking talaga at binabantayan talaga nila yung item. Kasi nga, there are instances talaga na madaling masunog yung other part or madaling maluto yung other part ng poultry product dun sa, especially dun sa dark meat pertaining to the leg. No? So, yan, kapag hindi naman talaga desirable or kung hindi mo naman desire talaga lutuin siya as a whole, pwede mo na lang siya iluto, i-cut mo na lang siya, cut mo na lang siya. At least, lutuin mo una yung mga light meat, samahin mo yung light meat, tapos ihiwalay mo muna yung sa dark meat. Sa ganon, sabay-sabay maluluto yung light meat kasi there are more or less on the connective tissues when it comes to the flesh or to their meat. Unlike to the dark na matagal talaga or it needs time talaga para maluto. Kasi ganun din, kung i-cut mo din siya, pero pinagsabay-sabay mo din naman, asahan mo din talaga na may iwang part doon. Kasi nga, it needs time talaga para lutuin. So, cooking poultry parts. Yan. Parte-parte na, no? So, recipes take into account the different cooking characteristic of each part. For example, flattened chicken breast can be sauteed quickly and still be juicy and tender. Turkey wings must be braised and have gelatin to make a rich sauce. Yun, so it's different pa rin, no, from the part of the chicken that you are going to use. Iba pa rin, no, yung process o yung proseso sa pagluluto. Kasi nga, we still, pa rin dito, kinukonsider pa rin po natin dito yung light meat and yung dark meat natin, no? We still need to consider pa rin, no, sa pagluluto. So, if breast yan, di ba, they are most likely na they are on the light meat. Unlike to the, so turkey wings kasi, balik lang ako ulit sa chicken breast. When it comes to chicken breast, pwede mo lang siyang isunti. Mapapansin nyo yon kahit isusutay mo lang siya. Special out of the other parts of the meat ng poultry na included sa light meat, no? Kahit sinusutay mo lang yung papansin mo, nagwa-white na yung color niya, di ba? Or parang bilis maluto. Kahit sinusutay mo pa lang siya. Unlike kasi sa dark meat, nakailang halo-halo ka na, tagal ka na ng salang, matagal siya bago maluto, or magbago yung kulay. So, depending on the turkey's wings naman, must be braised or have gelatin. No, ginagamitan ng gelatin para to reach the sauce, no? Kasi iba yung inilalabas niyang natural fat or oil doon when it comes to the turkey. Kasi ang turkey kasi ay mas malaking classification of birds kaysa sa mga typical birds natin, no? So, inspection and grading, so nakabase po ulit to sa Canada, no? Wala kasi makitang Don't worry, nahanapin ko sa yung para sa Philippines, no? Para sa meat inspection natin when it comes to poultry items, no? So, poultry is subjected to federal inspection and grading. So, they have 3 when it comes to Canada, yung class 1, 2, and 3. At mapapansin nyo rin po yan depending on the logo or yung tatak, no? Dun sa packaging na itinatatak.
depending on the class or yung uh, klase ng poultry item, no? Inspection. So, a guarantee of wholesomeness or fit for human consumption. Yun yung ano nila, one. Talagang pasok talaga siya for human consumption or maganda talaga yung quality niya. Yung to naman indicated by ground stamp. Yun. And required by by Canadian law, no? So, yung talaga yung ginagamit sa one, yung mga ano, if they are intended to, ano talaga, to serve or to use in a industry, talagang yung quality, yung one ang ginagamit, no, yung class 1. Especially sa mga restaurant talaga, no, yung class 1 talagang ginagamit nila. High grades talaga, no? So, poultry is subject to federal inspection and grading. When it comes to grading, based on the quality, yung grade Canada A or grade, yung class 1 natin, no, yung grade A natin, based on the quality of the chicken. So, talagang ini-inspect yan. Meron tayong mga, tawag dito, mga personnel or mga tao na nagtatrabaho sa ahensya na to check the quality and the standard of the meat, no, pertaining to the poultry and game dish, no, or especially the poultry natin. So they're indicated by shield, stamp, and letter grade, no. Just only with the class, meron din sila mga grade A, no, and not required by Canadian law. So, classification and market forms. The following terms are used to classify poultry. Okay? So, kind, the species, no? Depending on the kinds of the sa kinds ng birds natin or ng poultry item natin. The species, what kind of species it is, such as chicken, no? May iba't iba tayo, turkey or duck. Diba? So, these are the three most probably birds item or poultry item na sineserve when it comes to our food industry. Chicken, turkey, at saka duck. Sa atin kasi, ang kilalang lang naman is chicken. Diba? Sa Amerika yan, kilalang ang turkey. Pwede yan sa kanila turkey. Duck, we have also duck, pero bibihira. Most talaga is chicken, diba? So, sa klase naman, the subdivision of kind depending on the age. Yan, no, naka-classify pa rin siya sa age and sa sex ng poultry item natin. Naka-depend pa rin, no. So, kasi the maturity when it comes to the female and the male poultry item kasi is iba pa din, no. At saka mas malaman ang male. Diba? Pansin nyo ba? Nandiyan pa ba kayo? Hello? Nandito pa po. Nandito pa po. Diba? Pagdating sa diba, most probably kapag sa probinsya kayo, most hinahanda or mas gustong ihulihin or ihanda or i-prepare yung tandang or yung inahin na manok. Pag sa local chicken natin. Inahin. Inahin? Sa inyo, inahin. Bakit inahin? Si Carl ba yun? Parang boses ni Carl. So, yan, nakadepende talaga siya sa age at saka sa sex, no? Kasi sa amin sa probinsya, most probably ang inaan is yung tandang, yung lalaki. They are most likely use yung male na chicken rather than the female. Tapos, sa age, mas better talaga yung hindi pa matanda or yung magulang na tinatawag nila kasi nga na tenderness nung meat. And the style.
No? Pag sinabi natin style, this is the amount of cleaning and processing. Kung paano natin pina-process or inahanda yung poultry product. So, pagbuhay, almost never purchase in a food service. Straightly from the slaughter pa rin siya. No? Same with the meat natin to. Halos kasi yung ano natin dito, yung discussion natin dito sa poultry, may kinalaman to sa meat items natin. Pag nag-search kayo, kasama siya sa meat. Sa discussion ng meat. Kasi, kasama naman talaga to doon. No? So, meat, no? So, yung pagbuhay siya talaga, never purchase in a food service. Or hindi siya in the process na, ano talaga siya, straight from the slaughter, no? Benta agad. Hindi na siya chinichill or hindi siya prenosen para pa ibiyahe at ibenta or ibagsak sa merkado or sa market. So, pag dress naman, hindi to yung nagbihis, ha? May walang nagbibihis naman, no? Dress yung mga tinanggalan ng balahibo, no? Yung nilinis, na killed, bled, and plucked. Also rarely seen in food service. Fresh pa talaga kasi ito eh, no? Ito yung pagkakatay nung sa chicken, no? Yan, 'di ba? Pag tayo depende pa rin yun sa paglilinis din natin, 'di ba? Pag sino dito nakapagkatay na ng buhay na manok, naka-experience? Ako po, sir. Si Lay, 'di ba? Pagkagitli mo ng leeg nun, 'di ba? May pinakuluan ka ng water, tama? Pakulo ka ng water. Opo, sir. Tapos isusuk mo siya doon, ilulubog mo siya doon para madaling matanggal yung, 'di ba? Yung mga feather. Oo, yung mga balahibo niya. Tapos yung ano noon, pagkagitli mo doon, kunin mo naman yung dugo noon, bled, 'di ba? Opo. Tapos ayun nga pala, pagkagitli mo doon, pagkagitli mo doon sa leeg ng manok, kunin mo yung dugo, alisin mo, 'di ba? Parang i-drain mo muna yung blood noon. Tapos saka mo siya isusuk sa kumukulong water. Tama? Opo, sir. Opo, sir. Ano kasunod na noon? Tanggalin mo na yung balahibo. Oo nga, tatanggalin mo na yung balahibo. Pagkatanggal ng balahibo, tsaka mo lang siya dun pwede mo siyang sa market. When it comes to the market forms, pwede mo na siyang ibenta diretso. Pero kapag ikaw naman mismo yung magkukonsume lang din ng produkto, ikaw yung kumatay, yan, pwede mo na siyang i-trim. Diretso trim, di ba? I-trim mo na siya kung ano yung desired mong cuts. Di ba? Cuts doon sa manok. Yung iba kasi talaga, yung iba hindi kumakain ng chicken feet. Pag iluluto ng buo, tinatanggal yung paa, di ba? Pag iluluto siya ng buo, iluluto mo siya ng buo, tanggalin yung feet. Tinatanggal yung feet. Especially pag i-roast mo siya, di ba? So, yan, meron din tayo mga ready to cook. Ito na yung process na. So, dressed, yan, natanggal na ng balahibo, eviscerated with head and feet removed. Yan, diba? Tapos, meron din tayo ng buo and cut up, or yung parte-parte na yung na-trim na, kinakat na siya, no? And state of refrigeration, yan, dapat siya ay chilled. At least, it should be chilled. When it comes to the classification of the market forms, chilled dapat siya or frozen. Ha? Sa mga palengke kasi, kung pansin nyo naman, galing din naman yan from the refrigeration or sa refrigerator, tapos siya kanila i-display. Pero, once na maalis na siya sa cold temperature, dapat mabenta rin siya through the day, di ba? Kasi it could affect also the quality and also, di ba, kasi especially sa mga open area na market,
Yan yung mga nandyan, yung mga flies, di ba, na dadapuan, you need to be careful on that. And dapat mapanuri ka na baka mamaya yung chicken na mabibili mo is kahapon pa na naka-display, di ba? You need to consider that as well. Dapat talaga mapanuri ka when you are going to buy yung may flesh pa talaga, no? Kasi baka mamaya na expose na ito at nadapuan ng iba't iba kung ano-ano sa market. Yan, tapusin ko muna dito. I will give you a break. As of now, is there any question po? May question po? Yan po. Wala po. Okay, kung wala, po. 9:34 na. Napasarap na naman ako. O sige, kung walang question, 10:05, balik kayo ha. Okay? Sige, mag-break muna kayo. Kain muna kayo. Thank you. Yung nag-thank you, parang antok na antok pa si
Okay, nakabalik na po ba from our break? Ako, sir. Salamat. How about the others? Wait lang natin iba makabalik ha. Okay, so class representative, may I ask your help again na pa-message na po sa GC natin na bumalik na po yung mga nag-out kanina, no? So that I could continue na po the discussion nung matapos na natin siya. Salamat. Okay, I think I could continue na the discussion. Am I loud and clear po ba? Yes po, sir. Okay, salamat. Sige, continue na ako ha. So, another classification and market forms when it comes to our chicken, okay, when it comes to our chicken, so most popular and widely eaten poultry in the world, okay, yung chicken natin, all we know naman, di ba? Talagang siya yung ginagamit natin or we intended to use, no, when it comes to our poultry products, the chickens, di ba? So, it contains white and dark meat. Diba? Nasabi ko naman sa inyo that we have the light and the dark meat when it comes to it. And especially in the types of the chicken. So, may mga classification din yung mga chickens natin. It depends on the meat of, ano pa yon ng chicken. Okay? So, can be cooked by almost any cooking method. So, lahat ng process or method of cooking natin is pwede siyang gamitan. Like to our meats natin, di ba? That's why sabi ko nga sa inyo before that our chickens or our poultry and game dish is similarly or hindi nagkakalayo talaga when it comes to the discussion of the meats. No? It's supposedly dapat magkakasama tong mga sa dinidiscuss. Yun nga lang, so sobrang haba na nung meats natin. So, we need to
to separate, no, the discussion when it comes to this poultry and game birds, no, or item. So, and readily available fresh and frozen. Yan. So hindi naman mahirap ang pag-aano natin ng pag-store natin sa mga produktong poultry and game, no? At least we could store it in a proper or desired temperature of the poultry item, no? Yan, fresh and frozen, we could use to ano nan into the market forms directly from the slaughter, no? Same with the meat natin. Pwede siya agad ibenta. Mas maganda nga yung ganun eh, straight from the slaughter. Kumbaga, at least you are sure that the meat of the chicken or with the poultry product is talagang fresh, no? And pwede din naman yung mga frozen as long as when it comes to the market, hindi siya matoto dapat. Or dapat na maintain niya yung temperature. Yun nga yung sabi ko, di ba, when I was discussing before na kung ang isang produkto, no, kung ang isang produkto, especially when it comes to the meats, yan na, in general na, sa lahat, when it comes to the meat, kapag siya po ay naka-frozen na, dapat frozen nyo din po siyang kung for example, kayo po ay may bagsakan, no, na nagdi-distribute lang din kayo sa mga maliliit na mamumuhunan. For example, dito sa chicken. Kayo po ang supplier ng chicken. Sa inyo po ibinabagsak directly from the slaughter. Sa katayan. Kayo yung binabagsakan. Tapos, nagdi-distribute din kayo sa mga maliliit na mamumuhunan. So, ang ginagawa ninyo for you to maintain, no, and to save the item from spoilage, if in the refrigerate, you are using the refrigeration process, di ba? Or nilalagay nyo in a cold temperature. Once the meat is placed in a cold temperature, dapat ma-maintain nyo na po yun. And especially kapag i-distribute nyo na to sa mga maliliit ninyong partner na nagbebenta, dapat ma-maintain niya pa rin yung temperature nun kapag ibabiyahin nyo na siya. Dapat hindi siya matuto. Kasi, why? The thing that it may happen, syempre, all we know naman, this is a flesh, no? Na pwedeng from the frozen, tapos matuto nyo siya, di ba? Sabi ko naman sa inyo, even from the meat, nung nagdi-discuss ako ng meat, kapag siya ay na-frozen na tapos biglang na to, di ba, nag-attract na siya ng mga flies that could start the microorganism or bacteria. Di ba? Na kung saan, nagkakaroon din ng amoy. Kaya siya na-attract yung mga flies natin, di ba? And then the flies will intended to have a microorganisms or bacteria from it, no? Kaya dapat ma-maintain yung temperature ng meat natin. So, yon, no? So, we have the classification and market forms when it comes to chicken classes. So, when it comes to the class, we have the rock Cornish game or yung hen natin, no? So, the description is young breed of chicken, no? Ito talaga yung magandang i-tenderize kasi bata pa, no? Alam naman natin that, or all we know that naman na kapag mas bata or in the young age of a animal, no? Or a product, diba? Mas bata, mas magandang i-tenderize, no? Or mas maganda yung meat niya, no? Unlike yun dun sa mga magugulang na or matanda na. So, most probably, the hen or a young breed of chicken with the age of 5 weeks or less, no? Sila talaga yung hindi pa in the mature process, no? Or mas
magandang tenderized pa talaga or tender pa talaga yung kanyang meat. Tapos most of the weight of those 5 weeks or less are in 3/4 to 2 pounds. Ganun yung bigat niya. Tapos pagdating sa classification ng pagluluto, we have the broiler and the fryer, no? So what cooking method of this is it a dry heat or a moist heat? Broiler, fryer. Mga anak. Hello. Broiler, fryer, di ba ang fry, we use a fat, tama? At oil. Sa broil, dry heat yun. Tapos, di ba, pinapalabas natin yung natural oil niya. So, magkaiba siya. No? It's a dry heat and a moist heat. So, when it comes to description, when you are going to use the classification of method of cooking, so it's either from the sex of the or the gender of the poultry item, no? So, sa tender ng flesh, it's flexible cartilage, no? When it comes to the age of the chicken that you're going to use, it's supposedly or it must be 6 to 12 weeks na, no? From the minimum of 6 until to 12 weeks lang. Pwede mas maganda siya or desirable talaga siya or pwedeng magamit for broiling and frying. Siya talaga yung magandang ng itender, no? Magandang meat or quality ng meat ng isang chicken. Yung mga 6 to 12 weeks. Tapos, in broiling, so, ang ano nito, bigat nito, it's 1.5 to 2.5 pounds. Pag sa frying naman is 2.5 and 3.5 pounds. So, kasi when it comes to frying kasi, sa broiling kasi, we are using the dry heat method process, di ba? Well, the ano kasi, sa frying, kaya mas mabigat siya kasi, that is a dark meat. May mga dark meat kasi yung ginagamit. And mas, in a moist, diba? Moist heat cooking natin. Tapos, meron din tayo na classification of, when it comes to the chicken, yung sa roasting natin or pag-roast natin. So, it's either pa rin po ito sa sex, no? Either from the sex of the item or of the chicken, ganun pa rin, tender flesh, less naman siya when it comes to the flexible cartilage. No? Most probably, the age of these chickens must be 3 to 5 months only. If you wanted to roast a chicken, dapat 3 to 5 months lang siya. And then, bumibigat po siya ng 3.5 pounds to 5 pounds. Tapos, meron tayong capon process, no? Or yung capon natin mga types of birds. So, castrated male, no? Sila mga male, probably male sila. We don't use the female one. Very tender, tapos well-flavored and big breast. Malalaki yung pagkaka-structure ng kanilang dibdib, no? Under naman sila ng 8 months. Malalaking birds kasi po ito. Tapos, most probably, ang bigat niya is 5 to 8 pounds na. Kasi big classification nito is malalaki, no? And also, we have the hen or the foal, yung pinakita ko sa inyo kanila. Yung foal naman is a mature female naman. Most probably, ang ginagamit is the female one. Mature po ha, yung mature na. Tough yung flesh, yan, medyo tough na yung flesh niya. And harder cartilage na siya. No, yung mga ano niya, yung buto-buto, yung mga cartilage niya, yung parang ano niya, yung pwedeng nyo kainin na parang part ng sa chicken, yung parang butong malambot, yung cartilage na tinatawag. Okay? So, when it comes to the classification of the age of this kind of hen or foal, supposedly dapat 10 months siya. No, over 10 months. Hindi pwede yung 10 months and below. No? Tapos, ang bigat po nito is 3.5 pounds and up to 6 pounds.
Tapos, meron tayong cock or yung rooster natin, yung tandang. So, male to, of course, hindi naman rooster ang tawag natin sa female, it's a hen, di ba? So, it's a male, no, mature male, tough dark meat, no, tough na yung dark meat niya. So, ganun pa rin po, same with the age, same with the female one, yung hen natin, 10 months din siya. Yun nga lang, mas mabigat talaga, no, or mas may minimum of the weight of the male rooster is 4. Unlike to the chicken, to the hen, na 3.5 pounds lang. No, that is the only difference of the two, no, when it comes to the male and the female of a chicken. Chicken ha, in general na, I'm not pertaining to the hen and to the rooster. So, when it comes to the classification and market forms of turkey, turkey is the second, no? Sa atin, hindi kasi siya masyado. Hindi kasi tayo nasanay into the tradition of preparing the turkeys. Only the Americans, no, or the Caucasians. Yung mga puti lang, yung mga puti, no? So, turkey is the second most popular poultry in Canada. Second, no, next to the chicken. So, has both white, of course, same with the chicken. May white and dark meat siya, or yung light nating tinatawag. And also, has a small amount of fat, which is the chicken or a poultry product has a 5% of fat. Tandaan pa ba? Ilan ang water ng chicken? Or ng poultry product? Ilang composition meron po siya ng water? Meron ang water, ang isang poultry item. Nilimutan na agad. Diba? Sabi ko pa nga, kung ang tao ay merong 70% of fluid sa katawan, ang chicken ay may, or ang poultry ay merong 75. Tama ba? Apo. Thank you. How about protein? Yung protein, ilang percent? Para maging 100. May nagre-raisan. Ayan, nagloloko yung aking Zoom. Nawawala yung ano. Capistrano. 20 po. Yes, 20%. Thank you. Total of 100%. Tama? So, yung turkey lends itself to being prepared in almost any manner, no? Any forms of cooking or any forms of celebration yan. Talaga when it comes sa mga bansang Estados Unidos or Caucasians, sa mga Caucasians, no? Talagang siya yung kasi dahil nga sa mas malaki siya, unlike the chicken, di ba? Hindi naman natin tulad ang mga Caucasians or ang United States that they are more on the carbs, especially the rice, tama? Hindi sila palakanin kasi ang nila is lang din sila, they use the substitute, nagsasubstitute sila for rice, no? Or sa use of the other starches, potato. That's why pagdating din sa servings, iba yung servings nila unlike sa ating mga Asian countries. Kung mapapansin nyo yun. Yung pag-serve nila ng servings nila mas marami. Kasi they not intended to use rice talaga, hindi sila kanin. Hindi sila sanay sa kanin. They use other starches, no? Most probably kung hindi yan rice, is ang gamit nila yung potato.
They use fries or mashed potatoes. Yun na yung nagsisilbing carbs nila, no? And yan, tapos malalaki talaga yung serving nila when it comes to their main course, especially kung gagamitin is poultry product. So, mas desired nila ang gumamit ng turkey rather than to the chicken kasi mas malaki ang bulas or ang size ng isang turkey rather than to the ano. Diba? That's why they have the Thanksgiving. Especially when it comes to their Thanksgiving, the poultry item that they are using is the turkey. Diba? When it comes to their Thanksgiving. Okay? So, when it comes to the classification and market forms of the turkey, no? So, we have the frying and the roasting na ginagawa sa classes ng market forms or to the classification ng turkey, no? Description niya, it is a young bird. Young yung ginagamit para sa turkey, no? Kasi pag masyado nang matanda yung ginamit natin old turkey or old na yung turkey ginamit natin or matured masyado yung turkey, affected yung toughness, no? Or yung tenderness ng meat. So, they use the young bird for frying and roasting, especially using of turkey. Tapos, it's either sex, it's either a male or a female. Tapos, flexible yung cartilage niya pa. Di ba yung ibang cartilage kasi natin yung buto, yung parang buto nung ano, yung cartilage na nung sa chicken, di ba kinakain pa natin yun kahit sa fry. So, yun malambot pa siya, pwede nyo pang i-consume. So, under siya ng 16 weeks. Yan no, masyadong matagal na yung pagpapalaki. Pero, dapat under of the 16 weeks. Pag lumampas na siya ng 16 weeks and beyond, hindi na siya for frying and roasting na gamit, no? Tapos, ang weight range niya is for about 4 to 9 pounds. Okay? Tapos, we have young turkey. It's either a hen or a tom. So, it's a young bird pa rin. It's either sex and less naman siya. Less in flexible cartilage. So, mas mababa yung age of ano niya, a process dito, no? It's about lang ng in between of 5 to 7 months lang. Okay? For a young turkey. Okay? Tapos, bumibigat na po ito ng 8 to 22 pounds. Weeks lang to ha, yung kanina. Ito months. Okay? Kaya mas mabigat na po ito. Okay? Yearling turkey or yearly. Yearly, ginagamit by year, no? It should be year. Ilang months ba tayo per year? Di ba 12? 12 months per year, di ba? So, yearling turkey, either sex male or a female, fully mature, no? Fully mature turkey siya and fairly tender. Yan, kung gusto mo ng medyo magkunat-kunat na medyo malambot-lambot, so this is the classification of the turkey that you could use, yung under 15 months. Under 15 months. So, mga 15 and below, no? So, mas mabigat na, of course, kasi mature na siya. It's about 10 to 30 pounds. Same with the mature turkey or old turkey. And same goes with our hen, yung female natin, and tom. No? So, all turkey with tough flesh. Yan, makunat na talaga siya. So, over 15 months na siya ha. 15 months. Over 15 months. Yan. Same with the yung minimum na niya and the maximum size. Or weight, rather. 10 to 30 pounds. So, sa duck naman tayo. Pagdating sa duck, young duckling is most often used in food service operation. Ano ba mas masarap? I've never tasted pa. Hindi pa ako nakatikim ng duck. May difference ba between the duck and to the chicken? When it comes to the taste? Sino sa inyo nakatikim na ng duck? Meron po. Ano pinagkaiba ng lasa?
May pinakaiba ba sa lasa? Yung natural talaga ha. Hindi pa siya nahaluan ng any seasoning or ng any sauce. Siguro in-steam lang siya. Ano yung sa tingin nyo, especially dun sa nakatikim na ng duck, ano yung pinagkaiba ng lasa niya? When it comes, yes, hindi na tayo muna pupunta doon sa structure or dun sa ano niya. Dun muna tayo sa taste pag naluto. Ako kasi hindi pa ako nakatikim ng duck. Kaya if ever kung kayo nakatikim, you could share. Kung may difference ba or yes, may difference pero sir hindi naman ganun ka tawag dito ka visible or hindi ganun naman kahalata. May ganun ba siya or talagang may difference talaga when it comes to the meat of a chicken to the duck? Sige, may pwede kayo mag-share. Tanong ko lang, no, kasi ako hindi pa ako talaga never pa ako nakatikim ng duck. Sino nakatikim na sa inyo ng duck? Bibe. No, Bibe? Ano, JR? Sir, mas malansa yung yung duck. Mas malansa. Mas Okay. matigas. Mas Matigas. Mas matigas. Ano kaya yun? Hindi naman kaya yun dahil sa mas mature, yung nakain mong duck? Or talagang matigas talaga yung kanyang, tawag dito? Yung kanyang meat? Or not? Ganun po talaga, sir. Natural niya na talaga matigas yung pagka-meat niya. Tough talaga yung meat ng duck. Tama ba? Kung naintindi. Opo. Yes, may nagre-raisan. Rodriguez. Sir, mas malasa po yung duck kaysa sa chicken. Mas malasa. Pag i-compare mo siya ano yung difference na napansin mo when it comes to the duck and to the chicken? Kaya bakit mo nasabing mas malasa? Hindi naman to recitation. Ano to ha? Parang insight nyo lang na curious lang din kasi ako. Kasi, di ba yung mga Chinese restaurant, they most probably serve duck rather than to the chicken. Tama ba? Tapos, nung napanood ko before, when it comes to Jessica Soho ata yun, when she went to China, parang sarap na sarap siya dun sa duck kasi at saka mas mahal ata ang duck pagdating sa isang restaurant. May alat ng con. Natural niya yung yung saltiness nung sa duck, Carl. Ganun ba yung gusto mong sabihin? Yun daw, may natural salt daw yung ano yung JR? Sir, yung itsura nung duck, mas ma-brown siya kaysa sa manok. Mas dark meat siya, no? Mas dark meat. Yun sa yung sa appearance. Ang gusto kong kasi malaman yung sa taste. Sa taste, no? Kasi never pa ako nakatikim ng Hindi ko ma-remember nung nag-Malaysia ako kasi marami din namang Chinese doon. Hindi ko alam kung yung duck ba ang nakain ko nun. Simpleng manok lang din na steam. Hindi ko matandaan na. Yun lang yung curious ako ngayon, no? Kasi napasok tayo sa duck. So, syempre, I need to categorize or I need to differentiate the taste of the duck to the chicken, no? Sige nga, para kasi bibihira na sa atin dito ang nag-aano ng duck. Meron pa ba? Madalang na, sir. Yes, Kami po, sir. Ano yun, Rodriguez? Kami po. At nagbebenta kayo ng duck? Hindi po. Si Papa po nagluluto. May nabibili pa kayo? Opo. Mas mahal ba ang duck sa chicken? Oo, mas mahal, alam ko. Sinagot mo rin, sir.
Mas mahal. Tanungin ko lang si Rodriguez. Anong madalas niyong luto sa sa duck? Niluluto ng papa mo? Nasaan na si Rodriguez? Parang Ano mo- adobo po. Adobo din. Okay. Yun nga lang, mas desire talaga ng papa mo na to use a duck rather than the chicken. Yun nga sabi ninyo, sa duck, pagdating sa duck, may natural salt siyang inilalabas as per Carl, diba? Tapos, ano nga sabi niyo pa? Parang mas juicy din ata siya, diba? Dark meat din siya, diba? Opo. Kasi nga expect na natin yon, especially kapag ang isang meat ng ang meat ng isang poultry ay dark, asahan nyo na juicy din yan. Mas juicy. Tama? May nilalabas siyang fat or oil, na natural fat or oil niya. Siksik din kasi to, 'di ba? Yung connective tissue nito, unlike sa chicken. Parang kapag pag in-steam mo lang siya, mas mapapansin mo na mas compact or mas buo yung laman niya. Tama ba? Kaya mahal to sa mga restaurant eh. At saka parang hindi sila nagtitinda ng per piece. Tama? Binibenta nila to ng full or half lang ang duck. Tama? Kung hindi ako nagkakamali sa mga restaurant, parang never sila nagbenta lang ng leg part, ng breast part. Parang more on whole and a half. Kasi nga mahal din. So, yon. Tapos kasi parang bibihira na sa atin ang nag-aano nito. Ang ginagawa kasi na sa duck is Paano pala yung ginagawa ng mga nagpo-poultry na Diba ang balot gawa sa duck? Opo. Ayun. Opo. So kung paano kapag hindi na nila mapakinabangan yung duck para mangitlog, diba? Kasi yung ginagawang balot, binebenta na din nila. Kinakatay na. Oo, binebenta na sa market. Saan saan bang lugar marami ang duck? Bulacan. Dito sa Bulacan? Dito Sir. sa North. Okay. Siguro, yun nga, sa NCR, bibihira na kasi or sa ibang lugar kasi nga, mas nasanay na or mas prefer na nila ang chicken rather than to duck. Pero yun nga, quite expensive kasi ng kaunti ata ang duck na. Kaya mas pinipili pa rin na nila ang chicken, no? Siguro yun nga din ang case. Kaya sige. Sir, sa part ng Taytay, try mo. Yung luto nila doon. Anong restaurant? Fried itik yung doon, sir. Sa part ng, Yung mga fried itik. Opo. Iisa ba yun? Itik at saka bibe? Sarang bobo mo sa Philippines. Ba, sir? Magkaiba yun, di ba? Iba pang itik. Sa bibe? Iba yun, sir. Magkaiba yun, di ba? Tama nga. Nakalive ko pa naman, sir. Hindi mo alam yung bibe at itik. Magkaiba po yun, sir. Oo. Yun nga, no? O, sige. Kasi dito bibihira na sa NCR. Taga Bulacan din ako, kasubungan lang naman ako ng Caloocan. Bibihira ako makahanap ng may mga restaurant na duck ang sinaserve. Mostly talaga is chicken. Chicken talaga. Kasi ang chicken din naman kasi is talagang yun na yung nakasanayan nating mga Pilipino, di ba? Sa Chinese kasi, yun yung nila, prefer naman nila sa Chinese. Chinese culture. Duck talaga sa kanila, duck. Kaya kapag napunta kayo sa bansang China, sir, ayaw na kasi nung nagsimula COVID. So, yun, no? Mas prefer nila ang duck. Kahit saan ka magpunta,
na restaurant kaliwat kanan, kahit yung mga, di ba sa atin meron tayong mga stall-stall, yung mga fried chicken. Yon sa kanila ganun din uso. May mga stall-stall din, pero duck naman. More on duck sila rather than to chicken. Though may gumagamit sila ng chicken, pero mas kilala pa rin sa kanila ang duck. Especially yung mga age fermented nila na duck. Kaya mahal yung duck sa kanila. Kasi fina-ferment nila to or parang minamarinate nila ito for a long period of time bago lutuin. So iba pa, 'di ba iba pa yung yung pinagmulan ng sa naisip ko lang kasi pumasok sa isip ko yung fermentation no or yung matagal na pagmamarinate. Yung century egg. Saan nanggaling ang century egg? 'Di ba kulay black 'yon? Da, Saan galing ang century egg? Sa itim na manok. Sa itim. Ano ang tawag sa manok na yun? Hanapin ko. Wait. Makasagot, bigyan ko ng plus 5. Kahit sa section C. Anong pinagmulan ng century egg? Yung sa century egg, di ba black yon? Ano? Sir, duck din yun, sir. Duck din ba yon? Sure ka na dyan, Jolo? Opo, sir. Eh, paano siya naging black? Ano siya? Parang finerment, ganon. Kaya naging black. Paano nga ba naging black ang... Sir, parang ginagawang itlog maalat, sir. O, parang ang fineferment. So, ganon nga. Tama ako. Plus 10, sir. Grabe ka, sabi ko, 5 lang, nadagdagan mo na agad ng 5. Tama nga, para din siya yung ginagawa natin sa itlog na maalat. Pine-ferment nga siya, pine-preserve. Di ba? So, ang century egg talaga, kung sa atin kilalang-kilala ang itlog na maalat, di ba? Sa kanila naman yung century egg. Ito yung pag-preserve nila in a long period of time in curing mixture. No? Sa century egg. Kinu-cure nila. Curing of mixture. Pag sinabing curing, ito yung may ng salt, no? Ginagamitan din ng salt. So, century eggs are a type of egg traditionally made in China. Asian countries like Hong Kong, Taiwan, preserving the egg for many weeks or months in a mixture of clay. Yan nga, yung clay, salt, wood ash. Kaya siya naging black and quicklime. Yung nasunog na yung abonong kahoy. Yun pala. Okay. Alam mo na, sir. Dapat alam mo. Now you know, sir. Oo, okay na. Sige. So, duck, no? So, hopefully, one of the time, or one day, makatikim ako ng duck. Sana si Rodriguez, pag may duck sa kanila. Char. Hindi pa kasi ako talaga nakatikim ng duck. Never pa. Yun. So, yan. So, balik tayo sa duck. Yung duckling is duckling, no? Tawag sa bata. Sa bata na duck. Duckling is most often used in food service operation. Yung mas bata talaga. Kasi, mas tender and mas yung meat niya, no? So, has only dark meat. Yan nga, sabi nyo nga, dark meat siya. Si Carl ata ay nagsabi.
Wait lang, ililista ko lang si Jolo, baka magtampo pa sa akin to. Hindi ko nabigyan ng 5. Cruz. Okay? So, yon most probably the meat of our ducks are dark, no? More on siya, on the connective tissues. Tapos, the large percentage of it are fat. Yan, mas fat pa siya, mas oily siya. Yun nga lang, mas ma-oily siya rather than to our chicken. So, high percentage of bone to meat. So, one duck will feed 2 people. Sa isang manok ba, ilan? One duck will feed 2 people. Ang isang buong manok ba, kaya niyo ubusin? Isang buo as in isang buo. Opo. Kaya, sir. Gutom. Kaya. Pagbutot balat na lang, sir. Kahit sa kalahati pa yan. 45 days na manok? Hindi pa ako tapos. 45 days, char. Ano yung typical na local, hen or a rooster. Kaya naman, di ba? Kasi ngayon, ang liliit na rin ang isinaserve, no? Yung mga ginagamit sa mga, sa mga nagro-roast. Yung sa mga, tawag dito, mga mabenta ngayon, Donsi, alam niyo yung Donsi? Baliwag, sir. Opo, Yung sir. baliwag, Donsi, di ba? Lumiit na yung mga manok nila. Dati ang lalaki, ngayon, ang liliit na nung ginagamit nilang size of the chicken. Kayang-kaya naman na, no? Kayo nga sa inasal, di ba? Kulang pa sa inyo yung isang petso. Oo, sir. Lumit na. Lumiliit na rin, di ba? Kasi nga dahil yung economy natin is apektado, yun, ang ginagawa ng mga namumuhunan, nagtitipid din sila. So, hindi nga sila nagpa-price range, pero ang ginagawa nila, syempre, nagmamahal ang bilihin. Kung ayaw naman nila mag-price range, ginagawa, nililiitan or binabawasan ang mga sangkap or yung produktong ginagamit. Yun lang naman yung strategy ng mga mamumuhunan. Kung hindi sila yun nga, di ba, yung gumagamit din tayo sa nung price buffering na tinuro sa inyo ni Ma'am Des, di ba? Doon, kapag hindi naman doon ang kanilang pagkukunan is doon mismo sa ingredients or sa item na gagamitin, no? Kaya pansinin nyo dati, ang lalaki ng mga sinaserve nilang manok, yung mga nagro-roast, yung mga nag-iihaw, ngayon paliit na ng paliit. So, one duck will feed 2 people, siguro, kung Pilipino, isa din kaya. So, if 4 pounds duck yields 1 pounds raw lean meat, no? So, if 4 pounds of duck na nagsa-size, no, or tumitimbang ng 1 pounds is a raw lean meat, no? Most ducks in Canada are white Peking. No, may tinatawag nga tayo sa China, di ba, yung Peking duck. Specialty item called magay pala. Magay. This is a French. French pala siya. Magay. Magay is a breast of Mullard breed. Yan, ano lang to? Most of the breast of the duck. Ito Magay na to. Breast ang ginagamit. Magay breast is thicker and meatier. Yun ako, so sa nasabi ko naman before, na-mention ko naman, di ba, yung sa chicken, most of the is the protein, meron ang breast ng chicken, so how much more pa if that is a dark meat. So, breast typically cooked rare. Rare. Ano yung rare? Yung sa doneness natin. Natatandaan nyo pa yung sa doneness of meat? Rare lang yung luto. May konting pa siya, blood. And leg braise or confit. So, duck classes. So, pag gagamitan natin siya ng pag-broil or frying. So, young tender bird ang ginagawa natin, no? So, it's in either a sex or of a male or a female. Tapos, soft bill and windpipe. Yung sa mga cartilage nyo yun, sa mga buto niya yun.
Tapos under 8 weeks lang siya, napakabata, no? Kaya napaka-soft pa, even the bones. Tapos nagre-range lang siya yung bigat niya from 2 pounds to 4 pounds lang. Tapos gusto mo mag-roast ng duck, or specifically the duckling, yung bata, young bird, either sex, less flexible cartilage, under 16 weeks. 4 to 6 pounds naman yung nire-range ng bigat. Pag mature na siya, either sex pa din, tough na yung flesh, hard bill, and windpipe. Tapos over 6 months na siya, months na. Same with the, ganun lang talaga yung laki siguro ng isang duck. So, goose. Ano sa Tagalog ang goose? Gansa? Okay. Goose? Di ba ito yung gansa? Yung mahaba yung leeg? Tama ba? Nakukonfuse tuloy ako. Opo. Di ba ito yung kapag nagagalit? Mahabol yun, sir. Di ba ito yung ulo nun? Kapag nagagalit, gumaganon, nangahabol na ganon, bumababang ka. Diba? Kasi may ganyan yung kapatid ng nanay ko sa province, dalawa yung magjowa na hindi naman nakakabuhay ng anak, siguro nakakain ng mga bayawak, ganun. Kaya laging irritable siguro yung magjowa na yun. Puputak na yun ng puputak pag nilapitan mo, tapos gaganon na yung leeg nun, nakaganon, tapos biglang maglo-lower down na nahabulin ka na. Diba tama? Gansa? Angus? Si Odette? Swan? Opo. Okay, so has a large percentage of very fatty skin. Yeah, mas malaki na to, no? Malaki-laki ng type of bird. So, has only dark meat. Yan. So, syempre, sa palaki ng palaki yung classification or yung class ng ating bird or ng ating poultry item, mas nagiging darker yung meat kasi yun yung kailangan ng katawan nila to sustain their nutrient or their needs, no? Nung kailangan ng energy ng katawan nila. So, usually cook at high temperatures to render the fat. Yan. High temperature talaga siya kasi more on the connective tissues na pag dark meat tayo, no? Yun yung tatandaan nyo. Pag mas palaki na yung classification or yung klase ng bird natin or poultry item natin, mas darker yung meat, mas more on the connective tissue. Kapag maliliit lang to, tulad ng quail, yung mga quail natin, yung pugo, yan yung mga maliliit na bird, is mas light yung meat naman niya. So, popular at the holidays and often served with an acidic fruit paste sauce. Yan, yung mga ginagamitan ng mga lemon or other citric ingredients. So, sa goose, we have 2 classes lang, no? Young goose, pwedeng bata, pwedeng mature. So, young bird, of course, tender yung flesh, under lang siya ng 6 months. Pag nag-beyond ka na ng 6 months, that is mature goose na, no? Of course, when it comes to the size or to the weight, yung bigat nila is 6 to 10 kapag younger and 10 to 16 kapag mature naman na siya. Of course, expect na kapag mas matanda, tough na yung meat niya. So, Girea, ito yung full kanina. Yung tawag ko nga is Bengala kasi tawag ng mga pinsan ko doon. Sila lang yung nakapag-alaga sa amin nung ganun. Nangahabol yun, itsurang pabo, pero iba din yung yung sounds na pinoproduce. Hindi ba kayo nakakita nun? Mga anak? Nakakita na. Hindi pa po. Yan yung parang mas agresibo pa to kaysa sa gansa, sa goose. Alam mo lagi galit. Na-stop ko yung share screen. Iba yung sounds na pinoproduce ito. Ayokong gawin, baka pagtawanan nyo. Ito. So yan po ba yung lumalaki yung buntot? Hindi. Maliit lang buntot nito.
Iba pa yung turkey ha, iba pa to. Pabo. Diba ito pabo? Tama? Opo. Opo, sir. Iba pa, yan yung lumalaki yung buntot. Ito naman, hindi ito ka-agresibo, yung pabo. Minsan lang ito magalit. Diba? Depende na lang kung ano nyo siya. Talagang gagalitin ninyo. Tapos malalaman mo siya pag galit, nagbuka na siya ng male lang naggaganto lang ha, male. Kasi isa ito sa mga ginagawa ng male turkey para to attract the female one para mag-mate. No? Male lang to, mga male. Ang female na pabo, hindi nila nakakapag ng buntot ng ganito. Iba pa yung peacock ha. Alam niyo yung peacock? Opo. Yung peacock mas maganda yung peacock, di ba? Maganda yung kulay, sir. Oo, mas maganda pati ang buntot noon. So yung kasi, yung Bengala, tawag nung mga pinsan ko kasi sila yung nakapag-alaga nito. Bengala tawag nila. Ay. Ito laging galit to. Kahit hindi mo siya hahabulin ka niya. Hindi bumubuka yung buntot nito. Hahabulin ka na lang niya. Ang tunog nito, parang gano'n. Gumagano. Narinig niyo ba yung sounds ko? Ha? Mukha lang peacock. Oo, pero ang nito, batik-batik na itim. Yan yung white niya, batik-batik. Parang may dot-dot siyang puti. Parang Dalmatian niya nun. Tapos lagi siyang galit. Oo. Kahit hindi mo siya yung pag hindi siya sanay sa'yo, kumari, alaga siya ng kapitbahay niyo, tapos nalapitan mo lang, hahabulin ka na niya, hindi ka niya titigilan. Kasi nakapag-alaga nito isang beses yung mga pinsan ko, pero hindi na rin nagtagal kasi kinatay na din nila. Naparami nila, pero yung iba namatay, yung iba kinatay na lang. Full. Tawag kasi sa amin Bengala, hindi ko alam yung other name nito dito, or yung local name. Pero tawag nila is Bengala. Yun, no? Iba pa dito yung sa Turkey, ha? Ano yung sir? Tutusin din yung mga mahahabol. Ha? Anong Lucas? Tutukain din. Oo, Habol tinutukan niya. Hindi niya tinitigilan. Kasi 'di ba ang goose, kapag naitaboy mo na yung pabo, 'di ba? Titigilan ka na. 'Di ba? Kasi medyo takot din sila, 'di ba? Kahit itong pabo. Tama ba? Pag nilabanan mo na lang, pag inambaan mo na ng sipa o hampas, 'di ba titigilan ka na? Ito kasi itong Bengala to masyado matapang to. Hindi na kasi nakapag-alaga, hindi na kasi sila nakapagpadami ulit eh. At saka umalis na rin sila dun sa province namin. Lumipat na sila dito sa Manila. Kaya hindi ko alam kung saan nila nakuha tong ibon na to. Kaya sila nakapag-alaga. Pero laging may init ulo niyan. Kaya nung may alaga silang ganyan, hindi ako nagpupunta kasi parang aso. Hahabulin ka talaga. Ano pag di ka kilala? Daig pa aso. O parang aso yung attitude nila kasi sila, parang bantay din sila na maasahan mo rin sila sa pagbabantay na tawag namin Bengala, hindi ko alam, hindi ko masabi sa inyo what is the other term for for this or another name for that, no. Yan, balik na tayo sa Guinea, no. So, it is domesticated descendant of game bird. Game bird na siya ha, hindi siya poultry. Game bird. Di na the typical na yung pag sinabi kasi natin the poultry, that the poultry item is the one who is the typical, yung mga typical nating siniserve or ginagawang ingredients for us to make as a food. Yung mga game bird kasi, more on the wilds. Nakuha po? Makikita natin sila sa wilds. Tapos, flavor is similar to pheasant. Has both light and dark meat. Tastes like a flavorful chicken, no? Yan daw, mas malasa siya kaysa sa mga typical chicken natin.
And very lean, so will be benefit from warding. Lean, pag sinabi nating lean, yung pangangatawan niya, ano lang, sakto lang, hindi tabain, hindi payat, sakto lang, lean talaga. Prescribed talaga siya or desired talaga siyang gawin as a food. So, young guinea is domestic relative of peasant. Tender yung meat niya. It's for 3 to 6 months. Meron tayong makukuha 3/4 to 1/2. Maliit lang kasi to. Dito kalakihan. Mas malaki pa yung pabo sa kanya. Tapos mas malaki lang din siya ng konti sa rooster. Sa rooster ha. Kasi 'di ba ang hen, ang babaeng manok, 'di ba? Hindi ganun kalakihan. Yung mga local lang natin or typical na nakikita nating size. Pero yung rooster kasi mas lumalaki sa hen, 'di ba? Yun, mas malaki pa ng konti sa hen. Ay sa rooster rather, yung guinea. Okay? So mature guinea is tough old bird. When it comes to tough old bird na mature guinea is 12 months naman siya for the preparation. Dapat it must be 12 months and up. Ang size niya is 1 pounds lang, di ba? Ang liit. 1 pound to 2 pounds. Pigeon. Yan, ang pigeon is pinagbabawal na. Anong pigeon? Kalapate. Kasi this pigeon is considered as game. Sa mga wild siya, di ba? Hindi naman siya talaga yung, though inaalagaan na siya nowadays, especially as mga Filipino. Pero yung mga hunter, kinakain talaga siya. No? Young pigeon is commercially referred to as a squab. Tapos, as dark meat, dark siya. No, even though the pigeon is small, no, dark meat siya. And is well suited for broiling, sauteing, or roasting. Yun yung talagang desired na gawin talaga sa kanya when it comes to the cooking process, no. Squab has very little fat, so it will be benefit from barding. Rich dark meat typically served rare, has gammy flavor. Nakatikim na ba kayo ng kalapate? O sino nito may alagang kalapate, pinag-interesan nyo naman lutuin. Di ba hindi? Kasi alaga ninyo. Tapos, anong tawag doon? Yung pagpapalipa rin? Never naman ako nag-alaga, yung mga pinsan ko. Ang tawag nila, batsi ba yun? Butcher, sir. Ibabat na nila kalapate, tapos papalakpakan ganun. Ano ba yung mentality ng ganun? Yung pagkabato mo sa kalapate, tapos papalakpakan mo, ano bang ibig sabihin? Ha? Papalit na sila, sir. Ano? Papalit na po sila. Free? Lucas? Babalik na po, sir. Babalik na. Akala ko, hindi ko kasi ako nakapag-alaga ng kalapate. Kaya sabi ko, ba't ka pinapalakpakan? Nang lalo bang lumipad? Yun pala para bumalik. Yun yung sign. Opo, sir. Ganun po sa amin. Akala ko nang lalong lumipad, nang lalong mas lalong lumipad pa siya. Yung pala nang bumalik na. Okay. Lalagay po sila ng red flag, sir, para alam po nila yung babalikan nilang bahay. Yung iba naman kasi, yung ibang kalapati talaga na matagal ng alaga, no? Talagang kahit hindi mo na is alam nila yung babalikan nila, di ba? Yung iba naman pag na out of focus ata, nadadagit, di ba? Nadadagit ng ibang ibon. Yung minsan sumasabay sa mga maya na lumilipad-lipad lang din. Doon sila napapasama. Hanggang sa nawala na. Yan. Alam ko dito sa Manila, yung mga kalapati na yun talagang pag mag-aalaga ka, ginagastusan din, di ba? Tapos, yun din, paparamihin mo, alagaan talaga. Yun nga lang, hindi talaga siya as a commercial na niluluto. Kasi mas nasanay tayong alagaan. Kaso sa ibang bansa, especially sa France ata, sa Paris, di ba? Prohibited doon, no? Nagalawin yung, they are freely talagang live na, di ba? Sa Paris ata, sa France, malaya sila. Kasi, isa sa mga law nila na bawal yung
kainin or galawin, no? Kasi they are freely live together with the humans. So, yan, may gummy flavor daw yung gummy. Parang gum, siguro ganun, gummy flavor. Kasi sino nakatikim na sa yung kalapate? Or pinag-interesan yung kalapate nilang nung walang pulutan, ay lutuin na lang natin kalapate kung alaga. Meron ba? Kawawa naman yung kalapate. Wala naman. So, siguro wala sumasagot or walang alagang kalapate. Kasi isa din yun sa no, kaya never din kami nag-alaga ng kalapate. Totoo ba yun? Yung poops nila nakakasira ng bubong? Totoo ba daw yun? Oo, sir. Yun yung sinasabi ng matatanda eh. Kahit yung parents din namin, kaya ayaw din eh. Kasi nakakasira daw ng ng ayun, no? Kakasira daw ng bubong yung poops ng mga kalapate. Sir, yung sir, paa ng tao yun. Paanang? Tao. Kasi pumapanik to sa bubong kasi nandun yung kulungan ng kalapate. Sari-sari, no? Sabi ng matanda, nakakasira daw yung poops. Yun naman pala, ang nakakasira talaga yung nag-aalaga kasi pumapanik dun sa bubong para tignan yung kalapate. Ba't kasi doon pa sa bubong inilalagay? No? So anyway, balik tayo. So yeah, it has a gummy flavor that combines well with flavorful brown sauce. Yeah. Especially if you really wanted to pigeon, pero hindi talaga bibihiran ang pigeon or never, no? Kasi some of the country talaga ay prohibited na yung pag-aano ng pigeon. So pigeon classes, we have the squab and the pigeon. Yung squab yun yung bata, no? Very young pigeon with tender meat. It's 3 to 4 weeks lang. Under 1 pounds. Tapos yung pigeon naman, this one is the mature or the older one. Tough yung niya in dark meat siya, over 4 weeks or 1.5 pounds. Yan, game birds tayo. Pasok tayo sa game birds. Quail, pugo. No, from Kyle. No? So, small birds, meaty breast. Meaty yung breast niya. Mas maganda din yung protein na binibigay ng nutrients dun sa breast niya, no? But legs have little meat. Kasi maliit lang naman na ibon to, no? At saka maliit lang yung paa. Gami din yung flavor. Siguro kapag nakatikim na ba kayo ng pugo? Yung meat, ha? Hindi yung itlog ng pugo. Apo. Yon daw. So, ang gami yung flavor nito, di para nakatikim ka na rin pala ng kalapate. Tama? Quail, hindi pa ako nakatikim ng quail na anong pinagkaiba? May pinagkaiba ba sa Edwin sa chicken? O wala naman? Sir. Ano pinagkaiba sa lasa? Ano? Ano, Edwin? Oo, sir. Makunat. Baka yung na mong quail is na majunda na. Titinda po kami ganun. Okay. Yun, no. Tapos yung 1 day old, duck yun, di ba? Apo. Nakatikim ako ng 1 day old, kaso fried. Hindi mo na mismo malalasahan yung natural. Iba kasi kapag yung in-steam mo lang sa fry kasi. Pag fry kasi parang tutuyuin mo na yung katawan eh. Naghang ata ako. Diba? So, yan. So, gami 2 birds for 1 main course. Yan. If you really wanted to use a quail, especially sa restaurant, no, dalawa dapat na birds or dalawang quail ang iaano mo para sa isang main course. Yun yung katumbas niya. Kasi nga maliit lang ang quail, diba? Or ang pugo. So, ang range niya is ounce lang. Napakagaan. 4 to 5 ounces lang. So, part rich, no? Young is Pardue and Perdrix. Yung matured naman,
French to, no? French. Perdue, and perdrix, yung mature sa partridge, no? Similar in a size to Cornish hen. Same with the hen to. And tender naman pag bata. 1 pound lang. Maliliit lang to, yung mga game birds na to. Ito yung mga nakuha sa wild, no? Yung hinahunt. Pheasant or faisán. Faisan. No, delicate light-colored meat, similar to chicken to. Dry if overcooked. Yun. Of course naman, kapag na-overcook ang isang ano, no? So, weight range nito is 2 to 2.5 pounds lang. Mga maliliit lang to, no? Under 1 pounds pag young. So, ratites, no? Ratites are a family of flightless bird with small wings and flat breastbone. Ano siya? Hindi siya lumilipad. Para siya yung pugo. Di ba ang pugo hindi lumilipad? Opo. So, same with siya with quail. They include ostrich. Yan, yung mga hindi lumilipad. Emu. Ostrich native to Africa, which is the largest bird. Diba? In the whole world. Emu, native to Australia, second largest bird. And yung rhea, native to South America. Ay, walang picture. Ito yung ratites. Yung mga ratites, no? We have the ostrich and we have the emu. Yung emu parang yung itsura ng yak, no? Alam niyo yung yak? Yung parang baka na mabalahibo. So, ostrich meat chart. Yan, medyo malabo to. Bigyan ko na lang kayo sa susunod ng mas malinaw. Pero hindi naman included. So, sa chicken na lang tayo mag-focus siguro. Sa chicken, bigyan ko kayo ng copy ng type cuts of meat na, no? So, ratites meat is classified as red meat. Okay, red meat siya. So, it considered the to the meat natin sa mga pork, sa beef, no? It has a cherry red color with a flavor similar to beef, but a little sweeter. Ayun naman yung ano ng kagandahan ng ratite, no? Yung mga ostrich natin, yung emu, natural sweet, may sweetness siya. And a soft texture. The meat is low in fat and calories. The birds are normally slaughtered at 10 to 13 months of age. Yan. Pag umabot na siya ng 10 to 13 in between, yan, ready na siya for or good na siya for slaughtering mo. Ratite meat is prepared like veal or wild game. So, because it is low in fat, care must be taken to avoid overcooking. Yan. Medyo ingat tayo when it comes to ratite kasi nga less in fat siya or less yung oil na natural meron siya. So, pag na-overcook siya, tuyot agad talaga siya. Natutuyo talaga siya. So, ratites are best cooked to rare to medium lang. Rare, yung may dugo-dugo pa, until to medium lang. Hindi natin siya pwedeng i-done talaga. Or i-well done. So, handling and storing na tayo ng ating meat at ng ating poultry. So, fresh poultry, sa fresh poultry is extremely perishable. It should arrive in a vacuum packs or be packed in ice and kept in ice until use. Yan, no? So, ayan kasi, ang ating kasing delicate kasi ang ating, ang ating chicken or ating poultry product. Kaya, most probably, naka-vacuum seal siya. Alam niyo ba yung vacuum seal na sinasabi ko dito? Hindi yung vacuum na panglinis. Alam niyo yung vacuum na panglinis. Di ba ang ginagawa ng vacuum na panglinis, humihigop siya ng dumi. So, yung pag-vacuum pack naman, ito yung nakapack or nakalagay sa plastic na walang air. That suppress yung air. Walang air na nandun sa loob. Kasi nga, isa yung sa mga nakakapag-trigger sa ating even the meats. Kapag may air siya, of course, may air. Ang air is sa mga pinagmumulan ng ating moist. Diba? Kapag na ang ating exposed doon is, yun yung pinagsisimulan ng microorganism or bacteria. Pansin niyo sa ibang mga food process na product, airtight yung niya, packaging.
So ideally, use poultry within 24 hours of receiving. Never hold it for more than 4 days. Hindi na maganda yung quality nun pag lumampas na kayo doon. So, poultry often carries salmonella bacteria. Yan talaga ang unang-unang makikita ninyong type of bacteria na meron ang fresh poultry product. Okay? Kahit never pa siya na-expose. Kasi nga, di ba, what is their typical ambience? Di ba? Kahalo nila yung dumi nila. Same with the other animals naman din, di ba? Tapos sa isang hindi mo siya pwedeng paliguan unlike to the meats, to the pig, di ba? Yung pig pwede mong paliguan, ito kasi hindi mo siyang pwedeng paliguan na tulad mong hinukos mo yung pig. Iba ang poultry product. Sisipunin, di ba? Alam niyo yung word na pisik, tawag kasi nila sa province pisik pag nagkakasipon yung manok. So, wash all equipment and cutting surfaces after handling poultry to avoid contamination of other foods. Okay? Yan, especially if we are going to prepare the dish, no? If we are going to prepare the item. So, store frozen poultry at 0 degree Fahrenheit, which is in negative 18 degrees Celsius or lower until it's ready to thaw. Okay? Thaw in original wrapper in refrigerator allow as 1 to 2 days for chickens. Sa chickens ha, 1 to 2 days lang. Sa original wrapper nito, pag nato na siya, kunwari, nato na yung manok mo na nakabalot na binili mo sa market, hanggang 1 to 2 days lang po siya pwede ha. I-consume mo na siya after 2 days. Okay? Pero pag mga large birds naman ito, 2 to 4 days. I-press for time, thaw in colds, running water in original wrapper. Running water, ha? Do not freeze, refreeze. Ibabalik. Pag inilabas mo na ito na yung manok, wag mo na po ulit ibabalik. I-prepare mo na siya. Kailangan mo na siya talagang i-consume. Ha? So, large roasted birds. When it comes to doneness, internal temperature as tested with the thermometer is the most accurate guide to doneness. The thermometer should be inserted into the thickest muscle of the inner part of the thigh. Alin yung thigh part? Ng chicken. Drumstick. Diba? Yung bandang paleg. Hita. Diba? So, doon mo itutusok. Yun yung kasi yung may pinakamakapal. Baka mamaya itusok mo lang din doon sa manipis na part ng chicken. So, doon mo itutusok kasi doon mo mas ma-check yung doneness kasi may makapal tayong part, diba? As I mentioned before. So, the recommended safe internal temperature for a roast, para sa roast, whole poultry is 185 or 85 degrees Celsius. Okay, yun yung temperature dapat nating ma-meet when you are going to roast a chicken. Pag magro-roast kayo. Pag sa smaller birds naman, when cooked by any method ha, doneness is determined by looseness of joints. The leg moves freely in its socket. Ayan no, dahil naman siya is a light meat, mas madaling mag-separate yung bones niya from the meat itself. From the meat itself. Tapos, clearer yung juices niya. Juices inside the cavity of the roasted birds are clear, yellow rather than cloudy, and red or pink. Yun naman sa doneness ng ating bird, no? Smaller birds. When cooked by any method, yan pa rin, flesh separating from bone. Humihiwalay din laman niya dun sa bones. Sa pag smaller birds ha, muscles begin to pull away from bones, especially breast bones and leg bones. Talagang humihiwalay siya ng kusa. Doon mo malalaman na, pwede na siyang tanggalin sa apoy. Excessively shrunken flesh, meat is overcooked and dry. Yan. Ganun pa din. Natutuyo. Kasi naaano mo na yung fat niya. Natatanggal mo na yung fat niya. Walang natitira na.
So, firmness to touch. Para naman malaman mo, if hawakan mo, sundutin mo. Okay? Test with finger pressure at as you would a steak. No? Susundutin or tutuunan ng finger. This method is especially useful for sauté, boneless chicken breast. Yung mga natanggalan ng buto. So, trussing method. No? Trussing. Pagtatruss yung pagtatali natin, especially if you are going to roast a chicken, lulutuin mo siya ng buo. Yung pagtatali natin, trussing. Tying the legs and wings against the body to make a compact, solid units. So, trussing has two main purposes. Even cooking ng sapat or tama yung luto natin no, sa kanya, balanse yung pagkakaluto sa lahat ng parte. Extended legs and wings, cook to quickly. Diba? More attractive appearance, especially when presented or served whole or carved in the dining room. So, trussing method, to yung paano nyo gagawin, no? Pag magtatali kayo ng manok, especially kung gusto nyo magham ng isang buong manok. Marunong ba kayo ng magham ng isang buong manok na hindi ginagamitan ng oven? Nakapag-try na kayo magluto nun? Hindi pa. Hindi pa. Dumaan yung Pasko. Kung gusto nyo magluto ng ganito, pwede nyo gawin. Napakamura lang ng ingredients. Isang buong manok, tapos i-trussing ninyo. Ito yung trussing na yung pagtatali. Itatali mo siya. Tapos ang gawin mo, maglagay ka lang ng tanglad sa loob. Tapos bawang sibuyas, pepper sa loob ng manok. Tapos, tali mo siya. Ang gawin nyo kung wala kayong oven, yun nga lang medyo matrabaho. Pero makakagawa ka ng ham, glazed ham na chicken. Ano mo siya, lulutuin mo siya sa pineapple juice at saka sa brown sugar. Low heat. Sir, paano yun? Hindi naman lahat yun makakover nung pineapple juice. Ang gagawin mo doon, sasalok-salukin mo yung liquid papunta doon sa taas ng chicken. Hayaan mo siya maluto doon. Ganun lang. Makakagawa ka ng glazed ham na chicken. Ginawa namin yung laboratory namin yun nung college days namin. Hindi ko malimutan kasi ang sarap. Tapos slow cooking pa, talagang hindi minadali. Hinala abutin kayo ng mga 45 minutes to 1 hour. Pero ang sarap naman. Ang kailangan mo lang din pineapple juice at saka brown sugar lang. Tapos yun, kung gusto mong lagyan, optional na lang sa loob. Kung gusto mo talaga siyang lagyan sa loob ng tanglad. Pero hindi kami naglagay nun kasi ayoko ng nung tanglad. Minsan lumalasa din kasi. Though masarap yung amoy, yun, hindi namin nilagyan. Pero lang kami yung pineapple juice lang talaga at saka sugar. Low heat lang kasi may sugar tayong ginamit. Masusunog yung ilalim. Tapos, babalik-baliktarin mo lang din siya. Nang hindi yung laging ilalim, yung nasa ilalim, yung maluluto agad. Baliktarin mo lang din. Tapos buhusan mo lang yung nasa ibabaw, yung hindi naaabot ng liquid. So yan, trussing yung pagtatali natin. No? Place the chicken breast up. No? Yung breast ay nasa ibabaw. Ayan, nasa ibabaw ang breast. Tapos with the neck towards you, nasa harapan yung neck. Tanggal na yung dito ha. Tanggal na. Minsan may nag-aalis, minsan may inilalagay ng palikod or paloob. Pero yung iba talaga inaalis. So, tuck the first joints on the wings behind the back. Yan. Yung pinakampakpak, di ba, ito nakalabas to. Gagawin nyo, ipapaloob nyo lang to. Papalikod nyo lang, ipapalikod. Parang yung kamay nyo, ilalagay nyo sa palikod na ganun. Tatakin nyo palikod. So, tapos, press the legs forward down against the body. Kasi kailangan nyo kasi sa ma-intact or ma-compress, no? Tapos, pass the center of the length of the twine, yung tali, under the hip of the bone, just ahead of the tail. Ayan. Sa bandang kwetan, no? Tapos, bring the twine up and across the edge of the leg. Yung dalawang leg, pag-anin nyo na siya. Pag-connectahin nyo, tapos tatali nyo siya. Tapos, yan,
Pass the twine under the ends of the legs as shown and pull tight. Yan, tatali na. Magkadikit. Tapos, punta naman kayo sa wings. Bring ends of the twine towards the neck. Papunta sa neck. End of the bird. Pull firmly. Ipupull nyo siya, i-compress nyo siya. O-compress nyo siya. Tapos, while pressing on the breast portion with the thumbs as shown. Yan. Yung thumbs nyo nakarest doon sa pagitan ng shoulder. Parang yung shoulder ng manok. No? Kasi ito yung neck eh. Doon, pe-press nyo siya doon. And then, tie the twine tightly. Tapos, stab the neck holds the twine in the place, preventing it from slipping behind the back. So, ito na yon, truss chicken. Compress na compress siya, nakatali na siya. Trussing method. Cutting up chicken. Yan. Pagkakat natin. Marunong ba kayo mag-cut ng chicken? Yung hindi basta makakat lang. Yung dapat makuha natin yung leg part, yung breast part. Marunong kayo? So, first thing that... marunong. That's good, no? Kasi ako hindi. Before. Basta lang makahiwa ng chicken. Basta hiwain ko lang siya ng hiwain. Pero pagdating sa leg part and wing part naman, alam ko naman siya hiwain. Pero pagdating na doon sa center, yung mismong katawan, hindi ko na alam kung saan ko siya dapat hiwain. Yun, hold the chicken up by the tail, cut through the bones to one sides of the backbone all the way to the neck. Yan, no? From dun sa puwetan ng manok, no? Papunta doon sa neck. Tapos, split the chicken open. Yan, i-ano nyo na siya. Kung nakaganyan siya, open nyo na siyang ganon. Okay? Parang bina-butterfly. Tapos, cut off the back of the bones as shown. Yung backbone niya. Oh. Tapos, pull out the breastbone. Or keel bone. This helps the chicken lie flat and cook evenly. Yan, kung gusto mo ma-flatten, kasi ito po yung bone na kung saan nakakapag papa-umbok no, sa manok. Kaya hindi mo siya ma-flat. Cutting up chicken. So, for a portion size of 1/2 chicken, yan, per half na, no. Cut the chicken in half down the center of the breast. Yan, madali lang to. Parang iba-butterfly nyo lang or i-cut nyo lang ito, split. Make a split in the skin below the leg and slip the end of the leg through it as shown to hold the chicken in shape. Yan, parang pinaghati nyo lang, divide into two. So, portion size, garnish, game hens are left full. Cutting chicken into quarters and eighths. Quarter and eighths. Place the chicken on the cutting board, breast up. Laging yung breast po ay nasa ibabaw kasi yung guide natin, yung breast nila. Hindi yung sa back, ha? Hindi yung likod. So, split the chicken down the center of the breast with the heavy knife. No, butcher knife. Mas probably yung gamitin nyo. Spread the chicken open and spread through the bones on the side of the backbone. Yan, tapos yan, ang listen nyo yung pinaka-ano niya, backbone. No? Alisin nyo yung pinaka-backbone, then cut through the skin between the leg. Yan yung leg. And the breast. Yan, i-ano natin siya, ikakat into small portion size, ha? Put the leg back and cut off the entire leg section. Repeat with other half. The chicken is now in quarter. Ito na siya. Small pieces na siya, no? Tapos, cut the breast and wing quarters into 2 equal pieces. Another method is simply to cut off the wings. And then, after that, the chicken cut into eighths. Note that the first joints of each wing has been cut off. No, yung first joint ng chicken, inaalis po yun, ha? Yun. Doon na po nagtatapos yung discussion ni Sir regarding with the poultry and game birds. Is there any question po ba, concern or clarification regarding with the discussion, or may hindi po pa nasundan or may medyo malabo na na-discuss si Sir?
Hello po. Diyan pa ba kayo mga anak? Apo. Opo. 30, 28. Sige po, mag-open cam na po tayo para sa attendance natin. Hindi ko muna pagsasalitain si Ma'am Des kasi si Ma'am Des po ay hindi maganda ang pakiramdam ngayon, no? So, siguro kung may announcement si Ma'am Des sa inyo, especially to Section C, sa GC niya na lang siguro idadaan. Pagpahingahin muna natin si Ma'am Des. Masama pakiramdam ni Ma'am Des. Babawi siya sa inyo once she fully recovered na, no? Open na po tayo ng cam so that I could do the screenshot na po. Okay, thank you sa lahat nag-open ng cam. So, if there is no question na naman, so yan, pwede na siguro kayo mag-leave and take your lunch. So, yan, thank you for attending the class today. Okay? Thank you po. Thank you. Thank you, sir. Thank you po. Thank you, sir. Thank you, Thank sir. you, sir. Thank you po. Thank you Thank you. po, Happy sir. New Year.